Panaginip lahat ng ito. Nobody expected na ganito siya lalaki, na sobrang laki talaga. Ano, mahaba? Babe. Are you sure it's gonna cook? It will cook. Good afternoon! Happy Thursday! Thursday na ba tayo ngayon? Ano ba yan? Kailangan ko nang ibalik yung aking ulirat sa mga araw-araw because back to reality na tayo, guys. Hapon na, guys. Mga 20 past 12 na ata ngayon. I'm gonna cook tinolang isda for my lunch and maybe dinner and maybe lunch again tomorrow. Just kidding. Lunch and maybe lunch tomorrow. Dinner, kailangan ko mag-isip ng iba kasi hindi ko kaya na same yung food ko, like sobrang consecutive. So, I have here tuna. Panganang tuna or ulo ba to ng tuna? Bigay to ni Manay. Thank you, Manoy. Thank you very much. Ang tagal na nito dito, guys. Kaya lang hindi ko siya alam paano lutuin. So, nagstay lang siya doon ng ilang buwan. Pero now, nato ko siya kagabi. And okay na siya lutuin. Kasi na-miss ko yung tinola ni Mama. Tinolang isda. Tapos hindi ko siya like, natutukan talaga ng maayos. Hindi ko talaga alam kung paano siya ginawa. So pinanood ko yung video ni Panlasang Pinoy. And sabi ko, that looks easy. So we will see. So meron na dito ako mga ingredients. Okay, wala akong dahon ng sili. So yung gagamitin ko is spinach. Okay lang ba yan? Pinatingnan ko kay Dan kahapon. Nagpabili ako kay Dan kahapon ng dahon ng sili. Kaya lang, hindi siya nakadaan dun sa yung malakihang, talaga, Asian shop. Dun lang siya sa maliit. Tapos wala silang dahon ng sili. So sabi ko, that's alright. I'm just gonna use spinach. So I'm doing my best to be back sa aking walang pork. Oh, yung diet ko pala ha. Hindi ako nagda-diet to lose weight. I wanna gain weight. Pero I wanna gain good weight, okay? Hindi po ako nagda-diet para pumayat. Gusto ko mag-gain weight pero as much as possible, I wanna gain good weight. So, hindi ako like basta-basta kumakain lang ng kung ano-ano. I'm doing my best. Like, I'm not perfect because nobody's perfect, guys. I'm not perfect. I'm doing my best to eat healthy, to eat good food. Wala naman akong problema sa sugar kasi hindi naman talaga ako mahilig sa matatamis. So, yan, wala akong problema dyan. Hindi ko na kailangan baguhin yung side na yan ng aking buhay. Hindi kasi ako mahilig sa vegetables. Hindi ako mahilig mag-fruits. Pero I'm doing my best. So, meron kami laging fruit na sa fridge. Kahit na pa konti-konti lang. As long as meron. Like, yung snack ko lagi is ito, dates. So, yan. Dates yung aking snack lagi. So, like, 1 to 2 a day is good for me. Hindi ko siya kaya ng sobrang dami sa isang araw kasi matamis siya eh. But it's good. Masarap siya na matamis. I like it. Yung try ko ngayon is Medjool dates. Ayan. Natural goodness. And then I have apples as well. Pink lady apples. Yan. Inaano ko yan sa bagoong. Kasi that is so good. Anyway, mag-start na ako guys. Prepare ng ingredients. Wait, i-ano ko lang, i-chop-chop ko lang itong mga ingredients ko. O sa talon, sisigaw ang pangalan mo. Panaginip lahat ng ito. Kailangan bang umalis? Huwag ka nang lumihis. Lang ika'y huminto. Yusin natin to. Sabihin na ayaw mo na. Pero pinag-isipan mo ba? Layo ng layo, baka lumalayo. Ika'y malabo. Malabo.
Guys, joke lang pala tong lahat ng to. Hindi ko pala ito lulutuin ngayon. Naalala ko, mayroon pala akong ginawa kagabi. Hindi ako nag-vlog kagabi because pagdating namin, I took a rest and I made sure na sobrang linis. Sobra talaga. I made sure na malinis yung bahay. Alam mo yun? Kasi naglinis naman si Dan. In fairness naman talaga sa kanya. He cleaned the house and it looked really good pagdating namin. Pero nilinis ko siya ulit pagdating ni Dan ng bahay kahapon. Sabi niya, parang ang linis na nun para sa akin, pero bakit ang linis ngayon? Ganyan talaga. Tapos nag-edit din ako and gusto ko din magpahinga. So nagpahinga naman ako from vlogging pero I was still editing. Anyway, gumawa ako nito kahapon. I cooked steamed pork in cabbage. So, instead of yung lumpia wrapper, cabbage yung ginamit ko. Yun yung baon ni Dan kanina sa lunch niya. Kasi keto-friendly siya, guys. So, I did a beef version for me and then a pork version for Dan. And merong mga natira, beef sa akin. So, sabi ko, pwede ko to siyang i-fry sa olive oil para maging parang patty siya. And yan yung lunch ko. Nakalimutan ko. Yan pala yung lunch ko ngayon. Mamayang gabi na yung ano natin, tinola natin para maging dinner ko siya mamaya. Tapos lunch ko siya kinabukasan. Ito yung gagawin natin. Sobrang dali lang nito. Ipa-fry ko lang to. Konti lang kasi natira. Ayan, magsimula na tayo mga kaibigan. Lagyan lang natin siya ng olive oil. Tapos, ilagay natin, i-fry lang natin yung beef. Very easy. Next time na gagawin ko to, ipapakita ko sa inyo guys, i-vlog ko siya. Kasi nagustuhan siya ni Dan. Yan yung baon niya kanina. That was his dinner last night. And nagbaon din siya kanina sa work. Kapag nag-vlog ako, hindi naka-on yung music. So, parang ano, ang tahimik-tahimik. Nagpapamusic naman ako guys kapag hindi nag-vlog. Pero kapag nag-vlog, copyright more. Tapos hindi nyo din ako maririnig kapag kung nagpapamusic ako. Minsan kapag nag-edit ako, nagpapamusic din ako. Kasi may mga nagsasabi, magpamusic ka, Ate Rez, kasi ang tahimik-tahimik ng bahay nyo. Nagpapamusic naman ako. Ay, ang fail ko talaga. Maya na to, mag-rice muna ako. Ano ba yun? Wala na akong rice. Here's my lunch! Ito yung beef, guys. Yan. Kain tayo and rice. Very plain, no? Kakain ako ng fruit after nito. Guys, grabe ang init ngayon. As in, sobrang init. Kakatapos ko lang maligo. Pero parang pinagpapawisan ako. Naka-on yung AC. Kaka-on ko lang after ko maligo. I-close natin to para umano dito yung lamig. Kasi sobrang init! Sobrang init. Alam nyo ba, yung sa Kangaroo Island, yung pinuntahan namin ni Dan nung first anniversary ata yun namin. Oo, napunta kami dun. Nasunog siya dahil sa meron ngang malawakang bushfire dito sa Australia, guys. Ipagdasal po natin ng patuloy lang na pagdasal kasi hanggang ngayon hindi pa din nawawala yung apoy. Muntikan na nawala yung apoy sa Kangaroo Island and because today sobrang init, bumalik na naman. Tapos sabi uulan daw bukas, so sana umulan ng sobrang lakas para maano na kasi it's not just Kangaroo Island, pati din sa Victoria, tsaka sa New South Wales. Mayroon namang bushfire sa Australia every year. Expected na kasi nga sobrang init dito. Tapos dry yung init. Nobody expected na ganito siya lalaki na. Sobrang laki talaga. Ililive ko yung link ng mga pinag-donate namin ni Dan. Pero sobrang dami pa guys. Sobrang dami pa na pwede kayong mag-donate. Si Dan, tinitingnan-tingnan niya kung saan kami makakapag-donate pa. Pero so far, nakapag-donate kami dito lang sa South Australia. Pero meron pa, marami pa. Meron sa Victoria, meron pa sa New South Wales. Anyway, dito ako mag-i-edit para malapit ako sa AC. Mag-edit lang ako while hinihintay ko si Dan kasi wala na akong gagawin. Hindi pa ako magluluto ng dinner. Snack time! Apple guys! With bagoong habang nag-i-edit. Habang naka-on ang showtime. Kain! Dito na si Danny Boy. Hello! What did you get? That's not it! Nagpapili ako sa kanya ng, sabi ko, green papaya or green papaya or choco. Choco guys, yung sayote. Ito yung dala. I can't remember what choco looks like. Ito yung dala. Ang palaya.
Okay lang yan. Kasi nung tumawag siya, nasa shower ako, hindi ko narinig. Tapos bigla na lang may text siya, sabi niya, bitter melon daw yung tawag sa Choco. Guys, ang boiling water, magsisimula na tayo kasi malapit na mag-6. Nandito na yung ating ingredients of today's tinolang isda. Tinolang tuna. Pang-ata or ulo, I'm not sure, pero meron tayong kamatis, spring onion, and then, anong tawag dito guys? Anong tawag dito? Basta. And then ginger, and then onion, at saka sili, green chili. And then nandito pa sa plastic yung ating tuna. And then instead of chili leaves or malunggay, ito yung gagamitin ko guys. Spinach, kasi wala eh. Ayan guys, it's boiling. Lagay na natin una yung ginger. Actually, okay lang. Kahit na anong una, sabay-sabay naman to lahat eh. Lagay ko na lemongrass. Lemongrass pala. Hindi ko maalala kanina. Lemongrass, ginger, onion. Yan. And then, lagay ko yung kamatis. Isang buong malaking kamatis. Ayan. Hayaan ko lang yan na kumulo pa ng more pa para makuha natin yung flavor, para manuot talaga yung flavor. Takpan ko lang yan, guys. Tapos balikan natin yan mamaya. Guys, lagay ko na din pala yung green chili. Kalimutan natin siya. Ayan. Kasunod ko na yung tuna. Hindi pala ito panga ng tuna. Kung ano-ano lang to. Ayan. Tapos may mga buto-buto siya. Nakaka-happy. Ayan yung gusto ko, mga buto-buto. Ayan. Lagay na natin lahat ng tuna. Sabi ng panlasang Pinoy, maglagay ng fish cube. Kaya lang, yan yung wala ako. Yan din yung hindi ko talaga mahanap sa shops. Walang fish cube. Meron chicken, beef, pero walang seafood, walang fish. Siguro nga bibili ko yan sa sa Asian shop. Pero wala dun. So, lagay natin siya, yung takip. Hayaan natin siyang mag-boil na naman ng bonggang-bongga. Tapos balikan natin siya mamaya. Guys, lagay na natin yung pampalasa natin. So, kasi wala akong fish cube, gagamitin ko Vegeta. Ganyan siya. O, parang magic sarap lang din siya. Yung lang, diferensya lang dito, magiging yellow yung tubig. Kaya hindi ito masyadong ginagamit ni Mama kasi nagiging yellow daw. Ayan. Tapos lalagyan ko din ng asin. Pinakuluan ko siya guys ng matagal para nuot na nuot talaga yung lasa. Now, yan yung sinasabi ko sa inyo kapag Vegeta yellow. Pero okay lang yan. Ang importante, malasa. Damihan natin kasi ito na yung pinaka-veggie ko. Ang dami ng spring onion kanina, diba? Nakita nyo ba yun? Sobrang dami. Parang isang talaga, isang bunch yung binili ni Dan. Inano ko sila, kinat ko na sila ng ganito, tapos nilagay ko sa freezer para hindi masayang. And ilang minuto lang, okay na yan. Malapit ko na ma-achieve yung lasa, guys. Konti na lang. So, maglalagay ako ng konting fish sauce. Konti lang. And then, maya-maya lang, tikman na naman natin yan. Okay na yung ating niluluto. Lutuin natin tong kay Dan. Bumili siya nito nung binili niya yung ang palaya. Nakita niya to. And keto naman siya, guys. Kasi mushroom. Keto ba yung mushroom? Parang okay lang ata yung mushroom. Wala kasi nakalagay yung nutritional information niya. Merong nakalagay, may protein daw, may fat, may carbs, pero hindi nilagay kung magkano yung percentage ng carbohydrates at saka sugar. Pero may nakalagay dito, carbs at saka sugar. Anyway, siya guys, mushroom na may cheese, na may bacon. So, okay siya sa cheese at saka sa bacon. It also has parsley, garlic, thyme, butter, salt and pepper. So, yeah, yung mushroom hindi ko masyadong sure. Feeling ko may carbs yung mushroom. Pero okay lang yan. Konti lang naman siguro. So, sabi dito, cook for 15 to 20 minutes, 180 degrees. So, iyan na natin itong kanyang mushroom. Ayan, lagay ko lang itong herbs. Cilantro ba to? Cilantro to, diba? Lagay ko lang siya. Kasi ready na ang ating oven.
Naglagay na din ako ng steak doon sa air fryer. Kasi parang side dish lang ata ito ni Dan. Meron na siya kasing steak na nakaplano na magiging dinner niya tonight. Ayan, it looks really good. Look at this. Ayan guys, ang cute. Ano daw siya? 20 to 25 minutes. So, okay lang to gawin sa bahay ha. Kung meron lang kayong cheese. Kasi cheddar cheese lang to eh. Tapos maglagay ng parsley and then bacon bits. Lagay mo siya sa mushroom. Okay na okay to gawin sa bahay. Kapag nagustuhan to ni Dan, okay na okay to gawin sa bahay. Lagay natin yan dito. Guys, meron pa pala akong gagawin. Ito lunch naman ni Dan bukas. So, I will be doing, come here guys. Ayan yun yung mga cactus namin dyan. Winoter yan ni Dan. So, yan na muna niya para yung mga tubig lumabas muna ba. Anyway, we will be making capsicum burrito. Capsicum burrito. So, ganito. Dapat yung capsicum na pipiliin nyo or yung bell pepper na pipiliin nyo malalaki. Tapos, yung tumatayo. Kasi pag ganito siya patayo natin siya gagawin. Do you want me to do 4 small ones? So, it's easier for you to eat. Because it can stand either way. Agree. The 4 small ones would be good. Do 4 small ones, that's a better idea. Yeah, next time we will choose like a better capsicum. So I'll do halves then. And it's gonna be 4 small ones for you. So yung gagawin is, cut mo lang siya in half. Yung original recipe na nakita ko, nakalimutan ko na yung video guys, pero yung para siya yung idea yung tasty na maiikli lang na video. So I'm not sure kung original video talaga yung tasty. Yung sa original video na nakita ko, hindi ko na siya mabalikan kasi nakalimutan ko na. So, sa maalala ko lang, kinat niya dito na maliit, tapos mahaba siya. Ganun, mahaba. Ayan, babe. Nakita niyo yung kanyang fail na pagbili. Okay lang yan ha. Gawa natin yan ng paraan. Lutuin ko yan with egg. Anyway, yung ginawa dun sa tasty, kinat niya dito na maliit, tapos pahaba siya na ganyan. Ako, ngayon ko lang naisip, I'm gonna do it para maiikli in half. Ayan. Para walang masayang na capsicum. So, Dan will have 4 small ones. Diba, babe? Perfect ka talaga, babe. Ayan. Oh, diba? Perfect! That's it. Just kidding. So, linisin mo lang yung nasa ilalim. Kunin mo lang yung mga buto-buto. And then, we will continue. So, linisin ko lang siya, guys. Ito yung ingredients na kailanganin natin sa ating bell pepper or capsicum burrito. Char. Hindi ko sure kung burrito to yung nakita ko lang. I actually forgot the ingredients, but I'm trying to make up something. This is all good. As long as it has cheese, it will be good. Yeah, that'll be good. Cheese will make it be good. Yeah. Meron tayo ditong... Onion? Yeah. Do you have onion? Onions? Yeah. I can add onions. I can do a bit of onions. Okay. Don't worry. I'm gonna add onions. Thank you. We'll add onions really quick. Just 1 second. Thank you. Okay guys, so nakapag-chop ako ng onion, konti lang. So hindi na natin tatawagin burrito kasi halimutan ko na yung ingredients doon. I don't think this is like a burrito. Anyway, we will call this stuffed bell peppers. Stuffed capsicums. Capsicum, yeah. Stuffed capsicum. So meron tayong beef na nilagyan ko ng konting salt at saka konting pepper. Are you putting that in there raw? Yeah. And it cooks? No, we will bake it. Okay. Will it cook? Yeah, it will cook. Okay. Yeah. You sure? Yes. Okay. Do you want me to cook it? No, if you're confident it'll cook, we'll go for it. I would cook it a little bit. Okay, I'll just cook it then. Yeah. Are you sure it's going to cook? It will cook. Hey. Well, it might because sausage rolls cook. Yeah. It will cook. Yeah, of course it will cook. It's an oven. Of course it will cook. That bacon there, that's raw, that will cook. That's different, though. That's inside bell peppers, which is quite thick compared to the other stuff. But that's alright. Give it a shot. Okay. If you're confident, I trust you. Should I just cook it then? And I trust you. You do it the way you're doing it. You'll be fine on it. Eat it tomorrow. I'm sure it'll be cooked, and I won't. It's beef, so it's fine. Raw beef. I'll cook it. Nah, I trust you. Nah, do what you're gonna do, babe. Okay.
sure how to do it now. I just saw the video and then... To be safe, Cook it? I would half cook it. Okay, I'll just cook it then. I'll just cook it. No, because you know what we do with the capsicum? When we do the stuffed capsicum, the one with the egg, we usually bake the capsicum first and then put the egg and then bake it again. This time, I'm gonna bake it longer because I'm not gonna bake the capsicum on its own. Okay, babe. So I'm gonna bake it longer. So it will cook, and it should cook the beef as well. But if you wanna cook the beef, I'll just bake this. No, do it the way you're gonna do it. No, it's alright. I'll just. No, do the way you're gonna do it. Don't get grumpy. I'm not grumpy. And then do the way you're gonna do it. Okay. Do it exactly how you're gonna do it. Alright guys, so beef, nilagyan ko siya ng konting salt and then konting pepper. We also have cabbage here kasi gumawa nga ako ng steamed cabbage spring roll kagabi. Tapos ang dami namin cabbage na natira. Itatapon na sana nila. Sabi ko, sayang naman. Sabi niya, ilagay natin sa stuffed capsicum mo bukas. So I have that. And then I have onions here. And then meron din tayong cheese. Cheddar cheese lang. And then that's it. You can also add like whatever you want. Wala naman itong ano-ano. Pero lagay ko na siya dito. Beef muna. Tapos maglagay tayo ng cabbage. Ayan. Tapos maglagay na naman ulit tayo ng beef na naman. Yung cheese natin, pang-topper lang natin yan. And then lagay na naman tayo ng ito. Uy, gawa-gawa ko lang ito guys ha. Baka naman. Okay. Beef. Stuff it in there. I reckon next time, just put the onions in there and then mix it up, the onions in there. Ah, yeah, true. That's true. Guys, nakalimutan ko yung onion. Dapat pala, minix ko yung onion dyan sa beef. Right, babe? That's right. Late na kasi din sinabi ni Dan. Hindi niya sinabi. Late niya din niya napansin. So, what do you want me to do with the onion now? What were you planning on doing with it? I was gonna mix it there. Where? There. You just forgot to? Yeah. Okay. Save the onion for another. Yeah, just do that. I'll just do that. Just do that. It's gonna be really good. It's gonna be very oniony. You just putting the cheese on the top? Oh, you know what? Put this much cheese for now, not a lot. And then later on, we will add more cheese when it's almost cooked. Okay. Yeah, konti na lang muna kasi kailangan pa natin itong lutuin eh. You can also add whatever you like. Like, instead of beef, you can do egg lang. It's up to you. Okay. Kunin ko lang yung mushroom sa oven, guys, because that is ready. What's that, ha? Kunin ko lang yung mushroom na lang. Oh! The mushroom is ready! That looks really good and really cheesy. Is that what I made today? No, that's what you got from the shops today, Mr. Daniel. For me. That looks good. That's alright. Do you want half? I will try it, yeah. And then Danny Boy's steak is here. Perfect. It's ready as well. I'm gonna put it on your plate. Guys, nagtingin-tingin ako dun sa pantry and may nakita akong salsa. Tapos sabi ko, yan is para sa... Ay, nahulog. Para sa capsicum. Naalala ko siya. So, lagyan natin siya ng salsa. Hindi nyo naman kailangan lagyan ng salsa rin sa inyo. Depende lang sa inyo. Pero ito yung nagpapaano sa kanya, nagpapaborito. Babe, I can't open it. Please help me. Thank you very much. Kumakain na sila ng kanyang dinner. Kasi luto na yung mushroom at saka yung ano. So, kumakain na siya. Itabi ko muna yung cheese, guys. Tapos, lagay natin yung salsa. So, meron kaming thick and chunky salsa. Ano lang yung ano nito, spiciness, mild lang. Kasi, si Dan yung kakain eh. So, maglagay lang tayo. Ayan, meron siyang mga chunk of kung ano-ano dyan. So, ilagay mo siya dyan. Tapos, ibalik ko yung cheese. Mamaya, kasi 40 minutes to dapat i-bake, mamimelt tong cheese. So, mamaya, after ng 40 minutes, for sure, melted na yung cheese. Maglalagay ako ng bagong cheese. Iiwan ko siya sa oven. Pero nakapatay na yung oven. Pero mainit pa din kasi yan. So, mamimelt pa din niya yung bagong cheese na ilalagay natin. Yan yung plano.
So, lagay lang natin siya sa oven, guys. Dapat yung oven 180 degrees Celsius. Perfect kasi yung mushroom kanina, 180 degrees din yun. Hey, Google! Set timer for 40 minutes. Pinatry sa akin na Dan yung mushroom. Ang sarap! Really good! Ang dali lang ito gawin. Kailangan na natin hanapin yung ganun kalaking mushroom. Tapos maglagay tayo ng bacon. Bacon bits na maliliit. Bacon bits nga, syempre maliliit. Tapos cheese, tapos parsley. Easy! It's really good. Really good. Lalo na kapag mahilig kayo sa mushroom, ang sarap. Nakakatakot na talaga yung camera ko doon na nagsisplit talaga siya ng bonggang-bongga. Nakakatakot mahulog. Sus, pag ikaw masira, ewan ko naman talaga sa'yo. Pag ilang camera nakita. Luto na, guys! Naging 40 minutes na siya kanina. Tapos yun, in-off ko na yung oven. Tapos naglagay ako ng more cheese. Tapos binalik ko siya sa naka-off na oven. Mga mga less than 5 minutes lang. And ito na yung itsura niya. Ito yung lunch ni Dan. Bukas. Ay! Ayan! Nakatayo pa din sila. Okay naman, I'm pretty sure luto na to, uy. Kasi, 40 minutes na to dun sa ilalim. Lalagay natin yan sa baunan. And bukas natin malalaman ang verdict ni Mr. Kasya ba kayo dito? Kailangan niya ng malaki. Ayan. Hindi na natin makita yung meat kasi nasa ilalim siya. But, okay na yan, luto na yan kasi kulubot na yung bell pepper. Hindi naman kailangan pa half ng ganyan. Pwede din pahiga. Yung kagaya nung ginawa ko sa egg na may bacon. Ito, ginagamit ko na siya lagi. Hindi ko pa napapansin yung kung ano talaga resulta niya sa lashes ko. Pero again, yung sa mga lash serum na ginagamit ko, hindi ko naman sila ginagamit para pahabaan yung lashes. Kasi yung sa akin, gano'n na talaga yung length ng lashes. Gusto ko lang na hindi siya weak. Yung hindi like konting galaw mo lang sa kanya, napuputol na. And so far, nag-work naman sa akin yung mga lash serum dun sa na yun. Sa case na yun. Sa case na yun. Ano to? Ito yung Long and Curl Mascara ng... Dito pala yung packaging niya. Long and Curl Mascara from Dr. Label. Si Dan nagnap na naman siya. Yung jet lag niya, naglalast talaga siya ng ewan ko. Matagal. Ako kasi... Nakaka-recover naman ako. Hindi naman ako like na jet lag talaga na as in over talaga na ilang... Si Dan kasi umabot ng 1 week bago niya na-recover yung sleeping pattern niya. Hindi kasi maganda yung sleeping pattern niya. Ako, tinatry ko talaga. I do my best na matulog ng maaga kasi ayoko nang nagigising ng late. Gusto ko, as much as possible, maaga ako nagigising. First half ng week, matagal ako nagigising kasi hindi ko pinipilit yung sarili ko na magising ng maaga kasi sabi ko, kailangan ko magpahinga and kailangan kong ibalik yung aking sistema. Anyway, yun na yung vlog, guys. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you enjoyed the vlog. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye.